Welcome back to my channel. So for today's video, share ko sa inyo kung paano ko ginagawa yung aking kilay dahil may mga nagtatanong sa akin kung paano ko daw ginagawa yung kilay ko, kung totoo ba yung kilay ko or tato, ganyan. Pero para sa akin, hindi naman talaga ako magaling magkilay. Simple lang ako magkilay. Basta maayos lang na kilay, ganyan, okay na ako. Hindi ko kaya gawin yung mga kilay goals or kilay na nalalaban, yung pak na kilay. Hindi ko kaya yung mga ganong kilay. Basta simple at saka maayos lang na kilay, okay na ako doon. So ngayon, sa video na to, ipapakita ko sa inyo kung paano ko nga ginagawa yung kilay ko. And request tong matagal na ni Precious. Hi Beb, ito nagagawin ko na yung request mo. So ito, ang gagamitin natin ay pencil lang kasi nga sa pencil talaga ako nag-start magkilay and mas madali kasi pagka pencil yung ginagamit ko sa pangkilay dahil nakokontrol mo siya. Ito yung ginagamit kong pencil na pangkilay. Ito ang Nature Republic. Ang shade nito is 02. Deep brown yung shade nito. And mura lang ito eh. Nasa 155 pesos lang ata ito. Sa Nature Republic. Holy grail ko talaga tong pangkilay na to kasi napakaganda nito dahil yung consistency niya hindi malambot, hindi sobrang tigas, hindi waxy. Alam mo, saktong-sakto lang. Tapos meron na siyang spoolie sa dulo. Yung mga na spoolie niya maliit, sakto lang sa kilay ko. Ito na yung pencil. At yung shade nito is saktong-sakto lang sa akin. Ayan siya guys. Yung pagka-brown niya, hindi siya yung ma-chocolate na brown, hindi siya yung medyo mapula-pula na brown, hindi rin siya yung parang sobrang dark na almost black na. Hindi, saktong-sakto lang talaga siyang kakulay ng kilay natin. Ang ganda talaga nito guys. And hindi talaga siya yung sobrang lambot. Sakto lang yung pagkatigas niya pero hindi sobrang tigas. Basta perfect siya. So ito yung gagamitin natin. Pagagamit din tayo ng angle brush. Ang pangkilay. And syempre, cotton buds na panglinis. So, mag-start na tayo magkilay. Napapansin niyo guys, wala pa akong kilay. Ayan yung kilay ko. Wala pa tayong kilay. Zoom in ko kayo. May salamin ako dito guys, sa gilid. So, mag-start na tayo. Ang gagamitin ko, ito na lang yung gamit na, hindi yung bago kanina. Unang-unang ginagawa ko is, binabrush ko muna yung kilay ko. Using yung spoolie sa dulo nito. And dapat make sure na matulis talaga yung pangkilay natin. Ayan, pinasahan ko na yan. So, mag-start na tayo magkilay. Mabilis lang ako guys magkilay. Siguro mga wala pang 5 minutes. Siguro mga 3 to 4 minutes lang. Pero sa video na to, syempre hindi ganun kasi papakita ko sa inyo ng step by step kung paano ako magkilay. Okay. Ang unang gagawin natin is ilaline natin yung kilay natin, yung shape ng kilay natin, susundan natin. Ang unang ginagawa ko, tinataas kong ganyan yung kilay ko. Ganyan, parang pataray. Tapos, ilaline na natin siya. Ganyan. Nalinyahan ko na yung baba. Tapos yung taas naman. Magaan lang dapat yung kamay natin.
Ayan. Nalinyahan na natin yung kilay natin. Nasundan na natin yung shape ng kilay natin. And next naman sa kabila. Yung kabila yung mahirap eh. Ang hirap ng kabila. Ayan, nalinya na natin yung baga. Yung taas na. Ayan guys, nalinya na natin parehas pero parang hindi pantay. Pero okay lang yan kasi hindi naman talaga pantay ang kilay natin. Ang next na ginagawa ko, pinifill in ko na yung loob. Pero hanggang dito lang ang pag-fill in natin guys. Hindi na natin naabutin dito. Inuuna ko tong dulo. Saka tayo aakyat dito. And hanggang dyan lang tayo. Hindi na tayo pupunta rito guys. Hanggang dito. Tapos, ayan. Sa kabila naman. Ayan, kung napapansin nyo guys, dark yung shade na pinipili ko kasi kakulay siya ng buhok ko. And natural kasi tignan tong pagka-dark ng pangkilay nito. And next is, ibabrush natin siya. Hanggang dito lang din. Kung saan yung product, kung hanggang saan lang, hanggang dito lang. Ano daw? Basta kung hanggang saan lang tayo nag-fill in, dun lang yung brush natin. And kung nabura yung loob ng konti, lalagyan nyo lang. Pero dahan-dahan. And next, ay kumuha tayo ng angle brush. Ibabrush natin itong gitna sa loob, inwards. O ganyan. Hindi siya inwards, outwards, inwards. Hindi ganun. Inwards lang siya. Mabilis lang yung pagkakagalaw ng kamay ko. Pero inwards lang talaga siya. Ayan. Kung mapapansin niyo, malapit na magdugtong ang kulay. Kumuha na tayo ng cotton buds. Ayan. Tapos, lilinisin natin siya pataas. Pataas lang, hindi siya pataas po ba? Pataas. Pataas lang siya. And hanggang dun lang yung buburahin natin kung hanggang saan yung tubo ng kilay natin. Ayan. And then, yung dulo naman ng cotton buds, yun naman yung panglilinis natin sa gilid para maging matulis yung kilay natin. Or kung nakapalan nyo, at pwede nyo mapanipisan. Para tumulis yung dulo. Sa kabila naman yun din, para sa kabila.
tulis na sa dulo, diba? And next, i-blend ulit natin ito. Yung harap, kasi kung mapapansin nyo, straight yung pagkakabura ng cotton buds. I-blend natin siya ulit nito. By this time, daliri na natin yung gagamitin natin tambura dito kasi pag cotton buds yung ginamit natin, straight na naman yung pagkakabura. Parang straight cut siyang ganyan. Ang pangit tignan pag sobrang straight yung pagkakabura. Ayan. Para hindi masyadong straight yung pagkakabura. And then, ibabrush ulit natin. Hanggang dito lang. Huwag na natin igaganyan dito na. Pataas yung banda rito sa unahan. Kung gusto niyo pang habaan yung kilay niya, pwede niyo naman habaan. So, ayan guys, ganito lang ako magkilay, diba? Simple lang ako magkilay. Mukhang hindi pa pantay ang ating kilay, pero okay lang yun. Ang mahalaga, sabi ko nga, basta may maayos na kilay, okay na ako. So, that's it for this video. I hope nag-enjoy ka, and sana kahit paano may natutunan ka sa ginawa ko. And don't forget na mag-like and mag-share nitong video na to, and huwag mong kalimutang mag-subscribe. And thank you guys for watching. Bye!